Hindi, pagya. Okay, mga parents, ang gusto umatak, open. Yan na, paghatag hayang regalo. Hige. Uli sencillo. Marawag ito nila. Bakal pili. Haling sa karni. Parents, ang black 1, 2, 3. Ay na. Kalay na. Ikamit mauna, parents. Haling yung members. Yan, at na ang board of director, Ma'am Mario. Thank you so much. So, maybe next year may nato dance group. Matutulog kita. And ano? Ato na, nadamo na. Tulinod namin ka na. Asin, usang criteria. Kaya pa, make sure, ang the PODs, kaya pa na itong kaya sa nag-distribute, ha? Kasi ito nga kapito rin atong criteria. Pinakadaan mo, bumalang ang parents. Correct spirit, ha? Toiling coin. Like you did before, I will tell you that you don't need someone moving soon. Okay na natin mga male swimmers, atin natin mga lamig na pag-assist, atin survey. Thank you. Wala ba kayong mga kamay? Okay, children, thank you so much.